Stress na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kung kahapon ay araw ng mga ina, ngayon, inang yan! Monday na naman! Ay nako, wag kang mainit ang ulo, Bi. Sinasabi ko sa'yo, Bi. Heat stroke ang kalaban mo dyan, Bi. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na dalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko, since May pa lang naman, malayo pa tayo sa tag-ulan season, B. So dito muna tayo magstay kung saan pare-parehas tayong nangangati, naglalagkit at lahat na masarap sana magmura pero bawal eh. Diba yung may mga ganong moment kung saan sobrang init na init ka na, di mo na maintindihan kung ano bang uunahin mong kamutin. Ang mahirap dito, no, share ko lang. Na-realize ko, since ako po yung babaeng may allergic rhinitis. Yung allergic rhinitis kasi, akala ko, ano na lang yan, magti-trigger lang yan kapag hindi ako nakainom ng gamot. O hindi naman kaya pagka may nasinghot akong alikabok, ganyan. Mawari-wari ko, pati pala kapag mainit, bumabahing ako. Diba? So, another problema na naman ni Maratoni yan. Pag tumatakbo, yung tipong pag may nakakasalubong sa akin, sasabihin, ay, madam, yung sipon niyo po tumutulog. Di ko siya nararamdaman. Pero kidding aside, no, alam naman natin sa panahon ngayon na bukod sa pagkakaroon ng sipon o kung parehas kita na may allergic rhinitis, syempre malaking party rin dyan, yung init ng panahon na pwede rin mag-cause ng heat stroke! Ay! Sabi ko sa'yo, B, mahirap na yan kapag ka na-heat stroke ka. Yung mga inipon mo, yung mga nairakit mo, kahit yung mga ninakaw mo, sabay-sabay mawawala. Diba? Pero going back to our heat stroke, no? Paano ba natin nakukuha yung heat stroke? Syempre, una sa lahat, kapag sobrang exposed ka sa too much sunlight. Sobra ka ng umano sa araw. May mga moment na alam mo namang tapat na tapat ka sa araw, wala kang ginagawa. Diba? Lalo na sa mga nagtatrabaho sa labas, yung mga construction worker, yung mga driver natin, yung mga nagtitinda ng balot. B naman, makinig naman. Diba, mahirap po ma-heat stroke ngayon kasi marami ding ways kung paano mo malalaman kapag ka may heat stroke ka na. Number 1, medyo nahihilo ka na. Hindi mo na alam kung ano ba yung una mong mararamdaman. Nahihilo ka ba dahil hindi ka kumain? Pero alam mo, nakadalawang kabangkang bigas kanina, di ba? So, malaking factor dyan. Baka mamaya, meron ng heat stroke. O meron din, bukod sa nahihilo, minsan sumasakit na rin ang ulo. Diba? Kaya pakiramdaman mo yung sarili mo, ha? Oo, mahirap naman pagdating ng panahon sasabihin mo, ay, ano ba to? Hindi nalalabo yung paningin ko, Diba? Yung tatlo, basic. Masakit yung ulo, nahihilo, pati medyo nagbe-blur na yung paningin mo, be. Diba? Paano ba maiiwasan yan? Marami rin namang ways, no? Maraming tips kung paano tayo makakaiwas sa heat stroke. At syempre, ang pinaka-importante sa lahat, meron tayong awareness. Diba? Paano naman humaba ang buhay natin? Ayaw natin nagagastos yung mga pera natin, yung mga kayamanan, bir. Diba? Buti sana kung anak tayo ng mayaman, na kahit anong kibot natin, may sustento mula sa gobyerno. Di ba nga wala? So, tayo na mag-adjust. Anyway, mamaya, bagnitin natin yan, no? Kung paano tayo cope up! Sa tag-init ngayong summer, syempre hanggat sa Pilipinas ka, magtiis ka. Pero maraming ways yan, maya-maya lamang, no? But for now, syempre, alam mo nang gagawin, B.
Bilin mo na yung tigta-tatlong. Magkano pa ba yelo ngayon? May 3 piso pa bang yelo? I am not so sure. Pero may nabibili ice cup, 10 piso. Go, lagyan mo ng tubig. And habang nakikinig, syempre, ng Feel Good Music, ang ngayong Feel Good Monday, dito pa rin sa 90.7 ng Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!